What's up guys? So, yan, nandito na tayo sa next destination natin. Dito, pa din naman, sa Agkapita. So, this is the, the very trending coffee shop here in Pangasinan. So, open daw sila ng 7 to 11 p.m. Doon tayo nag-parking. So, let's go. So guys, kaya siya sobrang trending kasi siya ay coffee shop na merong mala scenic view. So, let's see kung anong meron dito. Yan sila, oh. So, ayan yung daanan guys, oh. Super static. So, papunta doon, may very cute. Ayan. Agkapita. So, let's go here. Ayan na lang naman yung view na makikita ninyo pag pumunta kayo dito. And meron silang mga tanim. I don't know kung tanim yan or talagang kusang tumubo yan dyan. So, flowers siya. Ayun. Mga small flowers na white. So cute. Guys, oh, very scenic. So, medyo malayo siya pero nakaka-enjoy maglakad dito. O, dahan-dahan. Hanging bridge. Paano kung ano ka dito, no? So, ang thrill dito guys is parang lulubog. De joke lang. Kapag ano siguro, tingnan na lang mabuti. Pwede ka dito mag-picture. Tignan natin kung sino unang lulubog, lilitaw. Look at that. Oh, napakaganda ng mga palayan. Yan o. Vlogging kami ni Mike. Ang sabi mo, Mike, oh? Palay. Sige, mag-vlog ka dyan. sabi ni Mike, okay lang yan, Marla, pag lumubog ka naman dyan hanggang ano lang bewang. Kaya yan, think positive, walang maayaw. Yan siya guys. Oh, may ano. Ano gagawin ko? Magbibilag tayo? So here's what's inside the cafe. Mainit lang. So pwede ka naman sa loob. Hi, Bobby. Hi. Meron dito eh, hindi ko lang alam kung saan area yun. Parang dun sa may taas.
So, here's the menu. Ito na pala. Pwede naman Ako? to. Apa yung record? So, I got the menu so that alam na natin. Ang may wag umiyak na. Ito na tayo kayo? Ayoko. Pwede ba? Order sa bahay. Bahay sa bahay na yun, gabi na tayo makauwi. Gabi na tayo Ng kape. Bibisa mo na para pumunta kayo dito, guys. Ang mahal pala. Baka meron dito mga pang hatian na lang na food. Oo, diyan mo no. Ganyan talaga ang kape, di ba? Ngayon, sana di yun naririnig. Ate, ikaw nga din, video mo. Kasi nasa cellphone mo. Basta. So, hindi ko lang alam kung saan made yung signature material nila. And in-order natin is yung dakil because we want more. Charot. Gusto natin ng mas malaki na kasi hindi na kami nag-order ng tig-isa ni Trish. Nag-order lang kami ng isa because baka nahati. Baka hindi namin maubos. So, syempre, titikman din natin yun para ma-judge natin kasi judgmental tayo. So, bibigyan tayo ng ng number. Yes. Wala ka. Mic. Ha? So, time check. It's already 2:21 in the afternoon. December 29, 2025. So, ibig na nasa trabaho ko ngayon. Nandito because, yeah. Shout out. Hindi, joke lang. Nagpaalam ako. Kasi, syempre, kailangan din sulitin ang bakasyon. So, after natin makuha yung order natin, inumin natin. Pero saglit lang tayo kasi kailangan natin pumunta agad sa susunod natin pupuntahan, right? Yes. So, later, Ayun, tanong ka. pero yun si imposible na lang. So, ang ganda ng ang ganda ng scenery dun sa may labas. Kung may drone lang sana tayo, pero wala tayong drone kasi binanit nga natin dito sa Hero 10 GoPro. So, kailangan din kasi natin, basta nakuha kasi or nakakapture kasi namin lahat ng moments kapag ganito lang yung dala namin. Unlike kapag kasi minsan hindi kayo makapagpalipad. So, from here, nakikita pa naman namin yung motor doon. Motor ba natin yun? Oo, motor ba natin yun? Hindi pa naman so, nice naman yun. Galing na. Parang ganito yung gusto ko. Dito. Kasi di ba sa mobile, parang maganda kung palagay ng ganito. Okay siya. And feel ko na yung hindi siya kung sakal. Ayan na, 2026 business plan. Magtayo ng kape. Lagyan na ng dagat. Pero kasi nakasinili naman talaga. Banda sa labas kasi mainit guys kaya dito tayo sa no? So yun, later update kami pagpalis namin, then pagdating natin sa next destination. So right now again, we're here at Agkapita Coffee Shop here at Aguilar, Pangasinan. So from Maples River, nasa 27 to 30 minutes lang siya. So sa amin kasi inabot ko yung 30 minutes kasi sobrang tagal na pandar ako pala dun sa may mga bato-bato. Bato-bato ako siya. Pero okay naman, lapit lang. Yeah. Ayan. At as of now, nagpo-post na siya ng kanyang nagpo-post na siya ng kanyang
kukuha scenery, picture. Papunta doon. And then guys, walang naligo kanina sa sa river kasi marami kasi kami pupuntahan. Marami yung nakalagay doon na kailangan namin magmadali rin. Kaya wala kasi sa oras guys. Pero babawi na lang kami sa mahal na araw. So I guess yun yung pinaka matagal na pwede namin pagplanuhan. And mas marami pa kami may pwedeng gawin. Yun. So, tunog na. So, Pwede ko ito. yes, of course. Dito na guys, dumating na. Michael. Kay ano yan? Kay Milo guys. Tikman na natin guys kung anong lasa ng kanilang food here. Ito yung kanilang signature, ano to? Batty roll. Signature batirol. So, yeah. Parang, ano siya, made of, chocolate. Made of cacao. Charot. Sarap! 10 out of 10 na good. Ken, sarap ng order niya. Sarap. Ano flavor niya? Yung signature nila. Lasa siyang chocolate. Milo. Milo naman na mahal, gano'n. Hindi lasa yung chocolate. Ngayon yung lasa ng mga kakao eh. Kakao sa bandang norte. 10 out of 10. Wow! Ganun ka talaga yung gano'n. Ganun mag-rib. How much is it? It's 135 ba? 130, 135. Kasi yung niya, yung maliit niya, 120. Can I borrow that one? Ay, ito pala. Layo naman na yun. Maganda siya. Sakto lang. Siyempre, bukid ko. Bukid. So, magsi-CR check pa ba tayo? Kasi based sa kanyang itsura, okay naman daw. Syrup naman, yeah. Wala lang daw water, asog daw. Ha? Ito yung Capitol. Diba? Sa'yo na yun. Ha? Ano yan? Sa'yo na yun. Ano lang daw? Oo nga, no, hindi naman ito. Tika-pinig. Okay, malayo-layo yung next natin, yung Lingayen. 1 hour. 1 hour sa amin, sa inyo 30 minutes. Yun ba, Michael? Yung next destination natin ay sa asan to? Ay sa may Lingayen Capitol. Kasi nandun din natin makikita yung Lingayen Baywalk and Beach. Baywalk, tsaka yung pinaka-beach, yung Lingayen. So, hindi tayo pwedeng maligo doon. Kami yung bilinan sa akin yun ng nanay ko. Because, kung hindi ka marunong lumangoy,
pinakauna. Pero pag hindi mo napansin, may part na biglang lalim siya. So, yung iba kasi naniniwala na parang ang hihiga daw, like that. Pero, just so you know, na gano'n talaga yung doon banda, yung beach doon na may mababaw at biglang lalim. So, dapat marunong ka talaga. And yung current kasi doon, pag ganito, minsan kapag high tide siguro, or kapag may, hindi ko alam kung ano yung pinaka-oras ng malakas yung yung alon or yung current. Since open na kasi yun talaga pinagbabawal yata na may maligo sa mga area. So yun. Pumunta lang tayo doon kasi may mga magaganda rin doon na mga pasyalan and pwedeng tingnan. And after nun, pinakalas natin is sa may Manawag. Kaya kailangan na rin nating dalian dito because magkada-stress na at sobrang tagal pa ng biyahe natin. So yun guys, update ulit namin kayo dahil we're planning to go.